aking channel. Bago po ako dito sa YouTube, kaya guys, please supportaan niyo po ako. Supportaan lang, go! Ngayon, meron po akong, first vlog ko po ito, so, meron akong challenge, like, eating mango while answering your random questions. So, nandito po lahat yung mga questions niya. Masarap ito. Mas masarap pa to sa'yo. Oh, my heart hurts so good. I love you, babe. So bad. So bad. Okay. Okay now? Okay now? Okay now? Yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum. So I have this. Pangit ang mango shit. So, okay, let's start the question. Okay, let's start. First question kay Lumeri Guachi? Ano to? Anong oras ako matutulog? Anong oras ka matutulog kapag Saturday or Sunday? Yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yummy, yummy. Kapag Saturday and Sunday, parang na-enjoy kong kumain. Kasi gagala ako Saturday eh. So kahit nasa bahay ako, hindi ako makakatulog ng maaga talaga. Mga 3, 2, ganyan. Ala. Yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yummy. Say the word on my way. Okay na. Next. From Zios Angelo. San ka gigimik? Bakit ganito ang mga tanong nyo? Saan ako gigimik? Paring ana lang na, pero nakulbaan na ng naungado. Gigimik ako kahit saan. Depende kung saan din yung mga friends ko. Tapos, nagpapakasaya. At syempre, mag-ingat din. Sarap naman. Gusto nyo na yun. Kahit saan, Central, League, Draft ba yan or craft? Di ko alam. Yung mga mahilig kasi kami mag-party. Hindi, mahilig talaga kami gumala. Bakit ako mahilig gumala? Kasi wala akong jowa. From General Purgatorio, bakit hindi mo ako na-accept? Ay! Sorry hindi kita na-accept kasi wala lang, busy ako, tapos hindi naman ako busy kaya ako.
Wala akong time sa pag-accept, pero tatry ko na ma-accept kita. Oh, my heart hurts so good. Then, Dandan, from Dandan. How wild are you? Gano'n ako ka-wild. Ganito ako ka-wild. Whew. I'ma care for you, you. How wild ano lang? I-rate ko sarili ko 1 to 10. Ano? 9. Make it look like it's magic. Oh yeah. Diyan. Then, ano pa? So, yun lang yun guys, yung mga random question. Kasi yung, ang sobrang dami kasi tapos 4 lang yung kinuha ko. Kasi yung ibang mga question is parang ano na, hindi kasi ako nakapag-open ng nakapag-update ng Facebook ko, kaya 4 lang yung question. Itong mga question na to is last day pa to, tapos isinulat ko na lang. Tapos, tapos na. Hope you like it, and please do subscribe to my channel and on the notification bell. Then, follow nyo po din ako sa page ko, Jill Official. Opo. Yeah, thank you guys.